Wala pa pala akong full review dun sa Chromecast with Google TV. Check ko nga kung kailan ko na-update yung huling video ko na yan. Ha? Oh, shit. What's up guys? My name is James and this is Tech MNO. And sa video natin ngayon, magkakaroon na tayo ng full review sa aking Chromecast with Google TV. Pasensya na kayo at long overdue na ang ating full review para dito, but that's okay. At least nagkaroon ako ng maraming time para mabigay ko naman sa inyo ang aking full analysis dito sa pinaka-recent na Chromecast series device ng Google na nirelease nila noong September last year. So, previously, nag-unbox, nag-setup, at naibigay na ako ng konting information at quick review dito sa device na ito. Kaya naman dito sa video na to, I will share with you yung mga bagay na nagustuhan at na-enjoy ko dito sa TV device at sa mga bagay na sabihin na natin kailangan pang mag-improve sa susunod na version ng Chromecast. So, kung gusto mong panoorin ang una kong video about the Chromecast with Google TV, ilink ko siya mamaya sa dulo ng video o pwede mo nang hanapin sa description box sa ibaba. At balik ka dito para malaman mo yung final verdict ko. And bago ako magsimula sa review ko, kung na-enjoy mo itong video, huwag mong kalimutan na i-click ang like at subscribe button plus pindutin mo na rin ang bell button para notified ka sa mga bagong video sa channel na ito. At syempre, follow mo na rin ako sa aking social media accounts at TechMNO. Meron din ako mga pag-giveaway at na makikita nyo lahat ng instructions sa itaas ng video or sa description box sa ibaba. And finally, disclaimer muna tayo. Binili ko tong Chromecast with Google TV gamit ang sarili kong pera at hindi po ito sponsored ng Google o kahit ng anumang authorized resellers online dito sa Pilipinas. Lahat po ng sasabihin ko ay galing sa akin lamang at wala pong advance copies ang sinuman, kaya sigurado po kayo na totoo at hindi bias ang review ko dito. Okay? Huwag na natin patagalin pa. Punta na tayo sa aking full review. So right now, unahin na po natin ang isa sa mga unang nagustuhan ko sa Chromecast with Google TV bago pa siya nabili ko or kahit na nung nilaunch siya ng Google last year, at ito ang inclusion ng remote. Sa wakas, nag-mature na talaga ang Chromecast ngayon. Mula sa panahon na isa siyang stick lang na mag-video ka ng content mo mula sa mga devices, tulad ng smartphones, tablets, and yung laptops. As the generation goes by, dumadami at dumadami ang mga features at supported apps and services na compatible sa kanya katulad ng Netflix, Hulu, Disney+, and sa hardware-wise naman, yung 4K support tulad nung generation na Chromecast Ultra. Okay, back na tayo sa remote. Hardware-wise, maliit pero compact naman siya at malalaki ang design ng mga buttons niya tulad ng Google Assistant button, back button, pati na rin yung dedicated buttons niya for YouTube and Netflix app. Ang masasabi ko lang dito as a nitpick is medyo madulas lang yung remote sa kamay ko paminsan-minsan, kaya bumili na lang ako ng remote cover para sa kanya. If interested din kayo na lagyan ng cover ang remote nyo, maglilink na lang din ako ng description sa ibaba. And also wish ko lang din yung mga directional buttons niya ay may indicator sana. Iniisip ko nga para bang gustong gawin ng Google na lagyan ito ng touch wheel feature. Pero tinanggal na lang nila ito nung last minute. So, sana nilagyan na lang nila. Next on the list na nagustuhan ko with Chromecast with Google TV ay yung pagiging feature-proof device niya. At least dito sa Pilipinas. Sa ngayon kasi nagsisimula pa lang ang pag-usbong ng mga murang 4K resolution TVs on the market. Paalala ko lang ha, yung binabangkit ko na 4K ay resolution term sa TV at hindi price yun ha. Iba yun. Anyways, maliban pa sa 4K resolution, ang Chromecast with Google TV, meron siyang support for HDR10 at 60 frames per second, Dolby Vision, Dolby Atmos, at finally, Google Stadia. Actually, siya pa lang ang pinaka-affordable na smart TV device na may lahat ng ganitong features ha. Sa amin kasi, in the near future, mag-upgrade na rin kami ng TV with 4K resolution, kaya mas maganda talaga na mag-future-proof ready na ako. Pero paalala lang ha, yung dapat din yung bibilin nyo na TV ay meron ding support katulad ng nabanggit ko if kung gusto nyo lang naman. I read something kasi sa isang Facebook group ng mga users nitong Chromecast with Google TV, may nagtanong kung bakit hindi naka-enable yung Dolby Atmos support sa kanyang Netflix app. 4K TV naman din gamit niya. It turns out pala, walang ganun na feature yung TV niya at all. Kaya mag-double check po tayo kung gusto nyo ma-experience yon. Okay?
The next thing is yung decision ng Google na gumamit ng USB Type-C sa kanilang current Chromecast device. Nung nalaman ko na ito ang port ng Chromecast with Google TV, maraming tao katulad ko yung excited talaga at natuwa na finally USB Type-C na rin siya. And sa iba naman, hindi naman daw big deal. Pero since lahat naman ng devices ngayon, pati na rin mga LED video light, is USB Type-C na rin. Ito talaga yung senyales na standard na ang USB Type-C sa lahat ng devices. Aside sa pagiging reversible ng USB-C port, pwede mo na rin siyang gamitan ng USB hub dahil mas mataas ang data transmission niya sa mga external devices. Pwede kang maglagay ng flash drive, hard drive, SD card, webcam, wired keyboard plus mouse, at kahit ng Ethernet cable, kayang-kaya niyang basahin sa isang hub lang ng port. Basta paalala ko lang ulit, dapat may USB-C port yung hub na bibilin mo as a pass-through power at dapat mataas na rin yung power wattages ng adapter mo kung gagamit ka nito. Yung kasama sa box is around 7.5 watts. Yung akin, yung binili ko is gumana naman sa default niya na charger at ayun yung cable. So kung gusto niyo i-double check yung kailangan niyo, siguro mas okay na yung bumili na tayo ng 18 watts pataas yung USB Type-C na rin. And bago ko ibigay sa inyo ang huling nagustuhan ko sa device na ito, mention ko na muna ibang features na medyo okay naman din, nagustuhan ko rin. Mabilis lang naman ito. Ito yung 5 GHz Wi-Fi support, Bluetooth support. Actually, pwede kang gumamit ng wireless earbuds or kahit yung Bluetooth speakers, maliban pa doon sa alam na nating Bluetooth keyboard and mouse. And lastly, yung additional support buttons ng remote tulad ng volume controls, power button, source button, at kasi since na meron siyang IR blaster. Kaya lang, hindi lahat ng TV is supported ito. So, check nyo muna yung una kong video dahil nabangkit ko na rin siya doon. Okay? Alright, so ang huling nagustuhan ko sa Chromecast with Google TV ay meron siyang smart home device feature. Ito yung feature na pwedeng maging bridge mo para ma-communicate mo yung ibang mga smart home devices tulad ng smart alarm, smart speaker, doorbell, camera, at iba pa. Since na nasa loob siya ng Google Home app na kasama ng ibang mga smart home devices, kaya mo siyang i-manage o i-activate gamit lang din yung remote. And speaking of remote, napaka-powerful din ng Google Assistant dito. From my weather updates, search mga magandang movies or TV shows, questions, inquiries, at iba pa kayang-kaya niya. So, since na nabanggit ko na yung mga nagustuhan ko dito sa Chromecast with Google TV, ito naman yung mga bagay na hindi ko nagustuhan. Or should I say, kailangan pang ma-improve ni Google sa susunod mga generations, in my honest opinion. Firstly, yung Google TV. Pero wait lang hindi yung overall experience ang binabanggit ko dito gusto ko yung design niya actually. Talagang focus niya yung mga content na kinuha nila mula sa services and apps na nasa loob ng software. Pero kung nagtataka lang ako kung para sa regions tulad ng America at Canada, meron sila mga tabs for You, movies, shows, discovery tabs na may malaki pang picture actually ng mga movies and TV shows sa background ng UI. Pero sa aking Philippine unit at Philippine-based account, ang meron lang sa akin is yung search, home, apps, live, and link library tab lang. Ayun, nakikita nyo sa likod. So, the only solution dito is magkaroon ka ng US-based Google account para lumabas yung ganong itsura at tab sa UI mo sa TV. Maganda naman yun, pero lahat ng content ng apps mo ay magiging based din sa US. Idagdag ko na lang din dito na para ma-access mo yung mga apps na di pa available sa Pilipinas tulad ng Disney Plus and HBO Max, kailangan mo ng VPN services and US account din para magkaroon ka nito. So sana naman Google, ganito na rin sana yung itsura ng Google TV interface kahit sa Pinas lang naman yung base account ko. And also, even though I appreciate na merong customizing options yung mga apps na naka-download sa device ko, 12 apps lang nakikita ko na pwede mong ilagay. Then, para makita yung ibang apps, kailangan mo pang click yung All Apps button, yung nakatulad niyan. I wish lang na i-update nila ito, maglagay sila ng drop-down menu para at least may 2 rows na apps na nakikita ko at hindi pa ako madadagdag ng konting oras para hanapin lang yung isang app. Other than some things na pwedeng improve sa Chromecast with Google TV tulad ng performance niya na medyo sluggish at medyo matagal mag-load, pero expected ko na yun kasi hindi naman powerful yung Amlogic quad-core processor at yung GPU niya, ay di isama ko na rin dito sa hindi ko nagustuhan ay wala siyang yung 4K upscaling feature. Ito yung feature na kung yung content na pinapanood mo is 1080p or Full HD lang, gagawin ng processor na itaas niya yung resolution through software para magmukhang 4K.
Pero again, hindi nga kaya ng processor, so okay lang yun. Kaya kung priority mo yun, medyo disappointing lang na wala siya at kailangan mo nang bumili ng ibang devices tulad ng Nvidia Shield TV. Yun nga lang, mas mahal na yun compare dito sa Chromecast with Google TV. Finally, ito na yung pinakahinihintay nyo after kong banggitin ang mga nagustuhan ko at kailangan pang improve sa Chromecast with Google TV. After 5 months, sulit pa ba itong bilhin? Sa ngayon, naglalaro pa rin ang price niya online sa mga around 3,100 hanggang 3,600 pesos. Depende na lang sa store na bibilhin mo. In my opinion, sobrang sulit naman siya kahit na may kailangan pang improve sa software. Yes, wala din siyang 4K upscaling, pero you have the other features tulad ng Dolby Atmos and Dolby Vision, HDR support which is standard na rin pagbibili ka ng 4K TV at yung Google Stadia support. At sa price niya ngayon, hindi ka na talaga lugi dito. Yes, meron naman mga alternatives like yung Xiaomi Mi TV Stick na kaya pa up to 1080p at yung Mi Box S na hanggang 4K resolution with Dolby Sport audio. At sa sobrang mura niya, which is almost half the price ng Chromecast with Google TV dito. Pero kung mag side-by-side comparison tayo compare with Mi Box S kay Chromecast, may edge pa rin talaga si Chromecast in some aspects. Hindi rin kasi natin sigurado kung mag-update pa sila with Android 10 or 11 at mag-transition to Google TV UI dahil at this moment, at the time of this recording, Android 9 pa lang siya at the moment. Compare dito kasi kay Chromecast with Google TV, naka-Android 10 na. So in conclusion, kung naghahanap kayo ng Android Smart TV na feature-proof ready, may support for Google Stadia at may 4K HDR10 resolution, then the Chromecast with Google TV na talaga ang pinaka-obvious choice ngayon para sa TV nyo for your entertainment needs for your friends and family. Kung gusto mong mapanood ang aking unboxing and setup video sa Chromecast with Google TV, you can check out yung playlist ko on all of the Android TV devices na I already covered. And kung gusto mong mapanood yung ibang video, you can check yung previous video ko dito. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Again, my name is James and see you sa aking next video.